Kung inyo pong napapansin mga kadanlakers, pakaway-kaway po ang aso ko. Ayan, naglalakad na po ako, no? Ayun, oh. 20 kilos po na dog po diyan. Halos di ko mabuhat, no? Kita niyo naman ang binti ko, guys. Ang laki. Ang laki ng kulang para lumaki. Okay kayo. So, ayun, kita niyo naman. Ayan, paikot-ikot si Perdin. At ayan po mga kadanlakers, ginugunting ko na. Patingin-tingin ako sa paligid. Parang magnanakaw lang, no? Magnanakaw ng nararamdaman ng feelings. Alright, mega love shoutout sa inyong lahat dyan sa mga viewers ko. Tignan niyo po, yan po ang gawain ko dito. Isa pa kong boy. At nakita yung sasakyan na yan. Yan, yung sasakyan yan. Hindi sa akin yan. Sa boss ko yan. Yung bike na bandang ka na nakita niyo mga kadanlakers, yan. Sa akin yan, no? Ayan, tignan niyo. Ginupit ko na. Medyo binagalbagalan ko, no? Kasi malayo pang sweldo. Ayan, oh. Kinuha ko na ang feelings niya para sa iyo. Charot, ayan, nalaglag ko. Wala akong lakas, no? Kasi ka-jack ko lens ko lang. Ayan, tingin-tingin ako. Ayan, kasi mangot ako dyan, no? Kasi nga walang merinda. Ayan, no? Bilagay ko lang yan, no? Kakain agad yung aso ko yan, no? Ayan, no? Sexy na aso ko yan. Nakita niyo yan, no? Antay-antay nila akong bumalik kasi pumunta ako doon kasi papakainin ko yung mga aso doon. Wait nila ako mga kanalagers, babalik ako. Hindi ako katulad ng ex mo na bigla na akong iniwan kapag mayroon na siyang ibang mahal. Ikaw kayang tanggapin. Ayan, nakita niyo mga kanalakers kung ano pong ginagawa ko dyan. Ayan, nagpapakain. Ayan, bumalik na pa ako. Yan, oh. Yan, okay kayo. Isa pa. Ayan, sige boy lang, tuloy mo yan, boy lang. Ayan, nakita niyo. Alright, may kalabis shoutout. Okay, ayan, okay. Babalik ako. Antayin nila ako mga kanalak. Antayin nilang. Ayan na, bumalik na ako. Ayan ako ha. Ayan, nakita niyo ako. Walang edit to. Diretso to mga kanalak kasi hindi tumabot ng 8 minutes. Maiksi lang to kaya walang edit to. Yan, bukas pakain sa pusa. Pak. Ang macho ko talaga, ang gwapo ko talaga dyan. Ang gwapo ko talaga magkatao. Yan, lumapit ako. Ayan, paglakad ko. Ay, kalahi. Ayan, walang edit to. Diretso to. Yan, no edit challenge. Ayan. Nagsalita ko dyan. Anong sabi ko dyan? Bakit ang gwapo-gwapo ko ito? Yan, walang edit yan. Diretso tayo. Tuloy ang buhay. Yan, birada. Yan, isa. Yan. Alright daw. Singin ka lang siya tayo. Yan, wala. Yan, let's go. Wala nagkaroon daw. Yan, na birada. Boy ng lak. Sige. Yan po ang mga trabaho ko dito mga kanalagers. Isa po akong boy at pinagmalaki ko po ang trabaho kasi marangal po ito, no? Para sa akin, itong trabaho ko isang kayamanan sa buhay ko. Ayan, kung nakita niyo po yung sampay sa likod ko, yan po yung mga damit ko. Naglaba po ako kahapon. Pagkatapos ng bagyong Yolas. Ayan, oh. Para lang akong nagdiskarga ng kupras. Ayan, oh, kupra kick. Ayan, birada, boy lang lak official. Ayan, oh, namamaos ako dito kakasasalita, no? May ngalabi shoutout. Ayan. Sige, boy lang lak. Yan po ang trabaho ko mga kadalakers. Yan po ang trabaho ko dito sa bahay ni boss. Isa po akong boy. Boy sa umaga, dancer sa gabi. Oh my goodness, this is it. Pansit Malabon, pastil dan birada lang boy dan lak. Yan, kaya mo yan, okay, kita mo siya, no? Di ba? Ganyan yung motor ko mga kanalak, no? Kala niyo madala yan, tapos na agad, takip. Yan, nagsalita ako dyan pero hindi niyo marinig kasi nag-voice over lang ako. Birada, yan, sige boy dan lak. Yan, walang edit diretso to, no edit challenge to. Wala tayong magawa pang upload na to. Yan, birada. Alright. Ayan, si Breeder Words, Robinson's Breeders Choice. Buti pa ang aso mga kanalak, may dog food. Ako walang food, pastilan, kalaki, kasakit sa bangka. Gangisi ang iro. Ang tawag sa na yan, smiling dog. Ayan yung pusa ko mga kanalak, nakita yung ng pusa ko na yan. Ayan si Sassy Karen. Charot, si Sassy yan. Kita yung mga kanalak, kita nyo naman. Ayan yung pusa ko, pinapakain ko lang sa sahig. Sabi ni Sir, pagpakain nito sa sahig, sustansya. Ayan, ang pangalan niyan ay si Duterte. Yan, si Duterte. Yang itim na yan ay si Chimpay. Yang isa naman ay si Pukwang. Yung isa si Perdin. Yung isa naman ay si Jackie. Ang ingay ng kapitbahay namin dito ng construction worker, pero tuloy tayo, huwag tayo magpapadala. Pirada lang boy lang ako, bisan nakita niyo. Ayan, paupo-upo na yung nakaitim, paupo-upo na. Ihian mo. Yan. Amoy. Pigi, tahol lang kayo dyan. Huwag kang mag-alala. Walang edit to. No edit challenge. Ayan, sinimot na. Ayan, Yan, chupa. Tamsak yan mamaya. Oh my God, love shout out. Ayan. Thank you. Ayan. Malapit na. Tingin kayo sa taas, guys. Tingnan yung background. Ayan, Ayan yung isa. Inamoy niya yung ihi. Ayan, amuyin mo. Amuyin mo ang ihi. Napakabango yan. Si Pasiriti. Alright. Ayan na naman. Bumalik naman ako dito sa Breeders Robinson Choice Adult Dog. Yan, adult dog food. Buti pa ang food. So maraming salamat sa panonood din mga kanalak. Small YouTubers. God bless. Yahoo!